sa drone show sa China, binalot ng takot, nagtakbuhan. Kung bakit nagkagulo ang mga tao, atin pong aalamin mula sa mga detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alago Flores, ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Lunes. Snap elections wala sa konstitusyon ayon sa COMELEC. Senador Philippine Lacson nagbitiw sa pwesto bilang Blue Ribbon Committee Chairman. Ruling party ng Japan inihalal si SANAE Takaichi bilang bagong pinuno nito. French PM Sebastian Lecornu at ang kanyang gabinete nagbitiw sa pwesto. At mahigit sa 40 katao patay sa matinding pagulan sa Nepal. There is no law, there is no snap election. Yan ang binigyan diin ni COMELEC Chairperson George Garcia sa panawagan ni Senator Alan Peter Cayetano na magsagawa ng snap elections. Paliwanag pa ng Poll Body Chief na fixed ang termino o bilang ang taon ng panunungkulan ng lahat ng elective officials sa bansa sa ilalim ng 1987 Constitution. Kabilang rito ang Pangulo, Pangalawang Pangulo, mga senador, kongresista, gobernador at mga opisyal sa syudad at mga munisipalidad. Sa kasaysayan ng bansa, naganap na rin ang snap elections noong February 7, 1986 sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Samantala, tinawag naman ng Malacanang na wishful thinking at pamumulitika ang panawagang snap elections ni Senador Cayetano. Nagbitiw na po sa pwesto si Senador Philippine Lacson bilang chairperson ng Senate Blue Ribbon Committee. Paliwanag ni Lacson, marami na sa kanya mga kasamahang senadora ang nadismaya sa paghawak niya ng imbestigasyon sa maanumalyang proyekto ng pamahalaan. Tinanggap ni Senate President Vicente Sotto III ang kanyang resignation letter kung saan inilahad nito na ang kabiguan ng ilan niyang kasamahan sa Senado, partikular na sina Senator J.V. Ejercito at Senator Win Gatchalian ang siyang nagudyok sa kanya na magbitiw sa pwesto. Pinabulaanan din ni Lacson ang fake news at mga mapanlinlang na mga naratibo na nagsasabing pinupuntirya niya ang ilang senador para maprotektahan ang mga miyembro ng House of Representatives. Isang local Philippine PR o public relations firm ang kinontrata ng China para magpakalat ng mga mapanlinlang na pahayag para maagaw sa Pilipinas ang West Philippine Sea ayon sa isang report. Ayon sa ulat ng Reuters, binayaran ng China ang kumpanyang Infinitus Marketing Solutions na gumawa ng troll farms o mga peking social media account sa Facebook at atakihin ang Pilipinas. Ilan sa mga nilalaman ng kanilang mga pakulo ay mga anti-American content at palsipikadong kwento na sulat ng mga Filipino content writers na nakatatanggap ng pera mula Beijing. Sa kabila ng alegasyon na ito na kinaharap ng Infinitus, hindi sila nagbigay ng anumang reaksyon o komento ukol sa issue. Nila ring itinanggi ang anumang kinasangkutan nitong iligal na aktibidad. Matagal lang iginigiit ng Chinese Foreign Ministry na hindi nakikialam ang Beijing sa internal affairs ng ibang bansa. Anila, pakana lamang ng mga politiko sa Pilipinas ang itinatanggi nilang Chinese influence campaign laban sa Pilipinas. Nanindigan naman ng National Security Council na ginagamit ng Beijing ang lahat ng pamamaraan, partikular na ang social media para sa kanilang mga layunin.
Kumpiyansa si Senate President Vicente Tito Sotto III na hindi na kailangan ng loyalty check para alamin kung suportado pa ba siya ng mga kasamahan niya sa Senado. Wala ring inaasahang kudeta o palitan ng liderato sa Senado bago ito mag-adjourn ng sesyon sa Biyernes, Oktubre 10. Hinala ni Senador Sotto galing sa ibang political forces sa labas ng Senado ang umugong na coup plot. Napapalitan umano siya ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano bilang Senate President. Malamang may mga nag-iintriga lang sa Senado. Sige, sapagkat pagkausap ko naman yung leadership ng minority, wala naman kaming hindi pinagkakaunawaan eh. Pwede manggaling sa kaliwat kanan niya, whatever. Hindi na. We should not allow these talks to hamper the work of the Senate. And then we suspended to allow the budget deliberations and the budget hearings, I should say, to allow the budget hearings to continue without stoppage. Kasi nangyayari, every 3 p.m., because of the session, they have to stop the budget hearings. And the other hearings of the different the committees, because the only way we can get the agenda into the plenary is when the committees are done and are ready to report out the bills. One thing that I'm sure not a lot of people are aware of, or there are few who are not aware of the fact that the Senate works on committees, through committees. The Senate works through committees. Sinabi rin ni Sotto na buo ang kanyang tiwala sa naging pahayag ni Cayetano na walang magaganap na leadership change. Umapela rin ang ilang senador na huwag hayaang makaapekto sa kanilang trabaho ang naturang issue. Marami nila silang trabaho ngayon sa Senado, kabilang narito ang pagtalakay sa panukalang pambansang budget para sa susunod na taon. Pinarangalan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga guro ngayong National Teachers Day. Kinilala ng Pangulo Marcos ang sakripisyo ng mga guro sa kanilang pagsusumikap na turuan ang mga kabataan ng kabutihan at pagiging responsable ng susunod na henerasyon. Pinuri rin ng punong ehekutibo ang malaking tulong sa pagtataguyod ng bagong Pilipinas. Hindi po akong guest of honor dito. Ang guest of honor dito, kayong mga guro na nagsasakripisyo araw-araw. At kayo na tinitiyak na ang kinabukasan, hindi lamang ng ating mga kabataan, kundi ang ating bansa, ay magiging mas maliwanag, mas maganda sa darating na panahon. Binanggit naman niya ang ilang programa ng pamahalaan na layuning suportahan ng mga guro. Kabilang po dito ang Kabalikat sa Pagtuturo Act na naglaan ng 10,000 teaching allowance para sa public school teachers, DepEd Order No. 005 para sa makatarungang dami ng oras ng pagtuturo, e-learning academy para sa kaalaman sa pananalapi, 57% na bawas sa mga papeles ng mga guro at ang career progression system sa ilalim ng Republic Act 12288 na nagbibigay ng mas maraming oportunidad sa kanilang propesyon. Mayroong 7,000 pesos na ilaan naman para sa mga qualified medical personnel. Special teaching allowance para sa mga gurong nasa mahihirap na posisyon at 10,000 annual incentives tuwing araw ng mga guro. Mayroon ding 6,000 na mga guro sa pribadong paaralan bilang dagdag sa kanilang taunang sahod sa ilalim naman ng Teachers' Salary Subsidy ng Government Assistance to Students and Teachers in Private Education Program. Nais din ng gobyerno na magtatag ng 60,000 na posisyon sa pagtuturo na may 114.39 billion pesos na pondo para sa sweldo at benepisyo sa ilalim ng fiscal year 2026. Naglaan din ng Pangulo ng 26.55 billion pesos mula sa flood control funds upang idagdag sa 2026 DepEd budget na gagamitin sa pagpapagawa ng mga silid-aralan para sa kalusugan ng mga bata, sahod ng mga guro at teknolohiyang gagamitin sa mga paaralan. Sa pagtatapos ng kanyang talumpati, ipinaabot ng Pangulo ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa lahat ng mga guro na walang sawang nagtatrabaho at naglilingkod para sa kinabukasan ng mga mag-aaral.
Umabot na sa 313,822 katao o 94,744 families ang naapektuhan ng Bagyong Paolo ayon sa datos ng National Disaster and Risk Reduction Management Council o NDRRMC. Ilan sa mga pinakaapektadong rehiyon ang Ilocos, Cagayan Valley, Car, Central Luzon at Calabarzon. Sa Central Luzon, umabot sa 246,306 katao ang naapektuhan sa ulat nitong Lunes. Sa kabuang bilang, 3,091 katao naman o 866 families ang nananatili sa evacuation centers habang 5,289 katao o 1,928 families naman ang pansamantalang nakikituloy sa ibang lugar. Patuloy naman ang koordinasyon ng NDRRMC sa mga lokal na pamahalaan upang tiyakin ang seguridad at agarang ayuda sa mga apektadong residente. Asahan na ng mga motorista ang panibagong dagdag sa presyo ng oil products bukas October 6, 2025. Sa inilabas na advisory ng mga kumpanya ng langis, kanilang itataas ang 20 sentimos ang presyo kada litro ng gasolina at kerosene o gaas, habang 80 sentimos naman po ang hike ng diesel. Una nang sinabi ng Department of Energy na epekto ng sanctions ng Estados Unidos sa Iran ang oil price hike ngayong linggo. Susunod, ruling party ng Japan, inihalal si SANAE Takaichi bilang bagong pinuno nito. French Prime Minister Sébastien Lecornu at ang kanyang gabinete nagbitiw sa pwesto. Wala pang isang araw matapos maitalaga. At Estados Unidos, pinasabog ang isang bangka sa baybayin ng Venezuela. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Kung hindi ka bababa sa posisyon mo ngayon din, ilalabas ko ang lahat na to sa publiko. Bibitawan nga ba ni Dr. Judith ang kanyang posisyon? Ingrid, mahusay ka. Ano? Ginawa mong magkaaway si Judith at Oscar. Kaya ba niyang mapigilan ang mga plano nila Bernard? Syndrome. Gabi-gabi, 9 p.m. Dito lang sa Net 25. Let's net together sa Net 25. Sa Net 25. It is a signal to the world. We are open for business. Open for Business with Cesar Vallejos. Every Sunday, 9 p.m. Sa Net 25. Good vibes ba ang hanap nyo? Umagang puno ng tawanan, kwentuhan at saya. From food to fun, DIY to life hacks, we've got everything you love. Love, Tony Pet, and everything. Lunes hanggang Biyernes, 7 a.m. to 8 a.m. on Net 25. Let's net together sa Net 25. Sa Net 25. Inihalal bilang pinuno ng Liberal Democratic Party ng Japan si SANAE Takaichi at kapag nagkataon ay maaaring maging kauna-unahang Prime Minister ng bansa.
Tinalo ni Takaichi si Shinjiro Koizumi na anak ng dating Prime Minister na si Junichiro Koizumi sa naganap na botohan noong Sabado. Papalitan si Oni Takaichi si Shigeru Ishiba matapos nitong magbitiw sa pwesto noong nakaraang buwan. Sa Oktubre 15 ay inaasahang pipili ang Japanese Parliament ng bagong Prime Minister. Magpupunta naman si Vietnamese Communist Party Chief to Lam sa North Korea ngayong linggo matapos ang halos 2 dekada. Ayon sa ulat ng gobyerno ng Vietnam at North Korea, inaasahang tutungo sa Pyongyang sa pagitan ng October 9 hanggang 11. Personal na inibitahan ni North Korean leader Kim Jong-un si Lam kasama ang kanyang defense minister na si Phan Van Giang. Ang pagbisita ay sabay sa isang malaking paradang militar bilang pagdiriwang sa 80th anniversary ng Workers' Party of Korea na gaganapin naman sa October 10. Bagamat may matatag na diplomatikong ugnayan na ang dalawang bansang komunista, wala namang aktibong kalakalan o ugnayan sa kasalukuyan. Ang kanilang pagkakaibigan ay itinuturing na simbolo lamang ng tibay na mga komunistang bansa. Ito rin ang unang pagbisita ng isang pinakamataas na leader ng Vietnam sa North Korea mula pa noong taong 2007 at may kahulugan sa relasyon ng dalawang bansa habang nagpapatibay ng alyansa sa gitna ng tumataas na tensyon sa rehiyon. Muli namang ipinamalas ni North Korean leader Kim Jong-un ang kanyang bagong HYON-CLASS naval destroyer na parte ng kanyang pagpapalakas ng kakayahang militar ng Pyongyang. Ayon sa state media ng North Korea, binisita ni Kim ang Munjang-ho destroyer sa isang naval base upang suriin ang estado ng kagamitan nito. Ang pagbisita ay bahagi ng patuloy na pagsisikap ni Kim na palawigin ang land, sea and air arsenal ng kanyang bansa. Bagamat hindi binanggit kung fully operational ang destroyer, ay tinitingnan ito ng mga eksperto bilang pagpapahayag ng militar na presensya ng North Korea sa rehiyon. Magugunitang noong mga nakaraang buwan ay bahagyang nalubog ang HYON-CLASS destroyer na kinonsidera naman ni Kim na isang criminal act laban sa kanyang bansa. Kinundina ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang magkasunod na Russian airstrike sa ilang bahagi ng Ukraine kung saan nasawi ang 6 na katao at halos 30 ang nasugatan. Це масований удар. Росіяни навіть не стараються приховувати справжні свої цілі. Абсолютна більшість мішеней цивільні об'єкти, звичайна інфраструктура. Це енергетика, цивільні підприємства, склади, причому саме склади з цивільними товарами. Також це наша логістика. Логістика на залізниці – те, що забезпечує нормальне життя громад і економіку. Пошкоджені також десятки звичайних житлових будинків. На жаль, є жертви від цього удару. На Львівщині загинуло 4 людини, серед них 1 дитина. Sinabi ni Zelensky na isa itong akto ng terorismo ng Russia matapos ang sunod-sunod na pag-atake sa mga rehiyon ng Ukraine. Nasira po ang ilang tren sa isang estasyon sa rehiyon ng Sumy habang nasira ang mga pasilidad ng enerhiya na nagdulot ng pagkawala ng kuryente sa ilang bahagi ng bansa. Nasira rin ang isang residential area at industrial park sa Lviv matapos tumama ang isang Russian missile at mga debris mula sa pagsabog. Kaagad namang nagtaas ng alerto ang Poland kasabay ng pagpapalipad ng kanilang fighter jets upang tiyakin ang seguridad sa kanilang himpapawid. Ayon sa Polish Military Command, nakikipag-ugnayan na sila sa NATO para bantayan ang anumang banta mula sa mga paglipad ng missiles na malapit sa kanilang teritoryo. Nagbitiw sa pwesto si French Prime Minister Sébastien Lecornu at ang kanyang gabinete ilang oras lamang matapos anunsyohin ito. En ce lundi matin, les conditions n'étaient plus remplies pour que je puisse exercer ces fonctions de Premier ministre et permettre au gouvernement d'aller devant l'Assemblée nationale demain. La composition du gouvernement au sein du socle commun n'a pas été fluide et a donné lieu au réveil de quelques appétits partisans, parfois non sans lien, c'est d'ailleurs très légitime, avec la future élection présidentielle.
Ang naturang mass resignation ay bahagi lamang ng kaliwat ka ng kritisismo na hinaharap ng partido ni French President Emmanuel Macron sa kanilang pagpapatakbo ng bansa. Si Le Cornu na tumagal lamang bilang Prime Minister ng 27 araw, ang panglimang Prime Minister na napagdaanan ng termino ni Macron. Ang gabinete naman ni Le Cornu ay napilitang magbitiw sa pwesto 14 na oras lamang nang i-anunsyo ang kanilang appointment. Nahaharap ngayon ang France sa seryosong hamon matapos mangunang socialist government sa iba't ibang partido na nananawagan sa malawakang reforma sa kanilang gobyerno. Ng mga kritiko ni Macron, hindi na tumutugma ang mga polisiya ng gobyerno sa mga pangangailangan ng mga mamamayan nito. Pinaiiral nito ang kultura ng elitismo ng kanyang pamahalaan at sa pagtanggap ng mga mahalagang proyekto at kontrata mula sa malalaking korporasyon. Dagdag pa ni Socialist Party leader Olivier Faure na dalawa na lamang ang pagpipilian ni Macron ngayon, ang pagbuwag ng kanyang parlamento o ang samahan ng kanyang mga kapartido na mag-resign. Suffirait de peu pour que ça fonctionne. J'avais dit ici même, on va y arriver et je veux le redire, dans le secret des échanges que j'ai pu avoir, il suffirait de peu pour que l'on puisse y arriver. En étant plus désintéressé pour beaucoup, en sachant aussi faire preuve d'humilité, peut-être aussi un peu parfois d'effacement de certains égos. Et je me suis employé, en tout cas je l'espère, à le faire. Ensuite, toujours avoir le sens de l'intérêt général et du fond. Ce qui compte, c'est ce qu'on va faire, en ayant l'humilité de considérer que certaines choses peuvent être faites avant 2027, d'autres choses seront faites ensuite, pendant le débat de l'élection présidentielle. Mais il faut toujours préférer son pays à son parti, et il faut savoir écouter ses militants, mais toujours penser aux Françaises et aux Français. Merci à toutes et à tous. Je vous remercie. Samantala, sinisi ni Georgian Prime Minister Irakli Kobakzide ang European Union o EU sa umunoy panghihimasok sa Georgian politics. Sa naganap na malawakang kilos protesta sa Tbilisi, kabisera ng Georgia. მინდა შევახსენო, რომ დაუშველი ვერავინ დარჩება. ჩვენ გვაქვს მოძალადეების იდენტიფიცირების იმასე მეტი რესურსი, ბევრად მეტი რესურსი ვიდრე ეს იყო თუნდაც შარშან წინ. შესაბამისად, ძალიან ბევრი ადამიანი უნდა დაელოდოს საშელს. Ayon sa kanya, nasa 7,000 na katao ang dumalo sa rally, subalit nabigo umano ang kanilang pagtatangkang pabagsakin ng constitutional order kahit pa may suportang natatanggap mula sa EU. Patuloy namang nagpoprotesta ang pro-Western opposition mula pa noong nakaraang Oktubre matapos umanong dahil sa pandarayang naganap sa halalan ng bansa. Layunin naman ng mga nagprotesta na nagtangkang pasukin ng residential o presidential palace na pabagsakin ng pamahalaan. Samantala, wala pang tugon ng EU sa akusasyon ukol dito. Ngunit noong Hulyo, tinawag ng EU Diplomatic Service na disinformation and baseless accusations sa mga paratang ng pamahalaan ng Georgia. ვინც მივიდა 4 საათზე აქციაზე, ყველა მივიდა დამხობის აქციაზე, რომელიც დაანონსებული იყო ბურჯულაძის და მისი პარტნიორების მიერ. და როგორც კი ნახეს, რომ ეს დამხობა ჩავარდა, მაშინვე სამარცხვინოდ გაემიჯნენ ბურჯულაძეს, ოდელავას და სხვებს. Mabilis na sumusulong ang pakikipag-usap sa Hamas tungkol sa Gaza Peace Plan. Pero may mga senyales na maaaring maging problema tungkol rito. Ayon ito kay US President Donald Trump. Tutol ang far-right coalition ng Israel Peace Plan ni Trump. Thomas Eyelikeness for the report. An upbeat Donald Trump told reporters Sunday that there have been some good meetings with Hamas. I think it's going to go very quickly. The meetings seem to be very good. We'll find out. We'll let you know soon. Smoke continues to rise over Gaza from Israeli military action as more meetings are scheduled this week. Hamas officials are now in Egypt ahead of talks with Israel. It's hoped that those talks will lead to a halt in fighting and the freeing of hostages. The clock is ticking, and U.S. Secretary of State Marco Rubio says time is of essence. This cannot take weeks or even multiple days. We want to see this happen very fast. If it doesn't, then I think the entire deal becomes imperiled. There could be other impediments to a peace deal. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu is caught between growing pressure to end the war from hostage families in a war-weary public and demands from hardline members of his coalition. They insist there must be no let-up in Israel's campaign in Gaza and have threatened to bring down his government if the war ends.
Rubio says there are other opportunities for whoever wants to sabotage the talks. And that includes Hamas, by the way, or elements linked to Hamas sabotaging it by in fact, creating conditions that are not viable for an exchange. So no one said this is going to be easy. Israel has toned down its military action in Gaza for now, but Israeli government spokesman Shosh Bedrosian says there's no truce. There's no ceasefire in place at this point in time, although there has been this temporary halt in certain bombings. She adds the military can continue to act for defensive purposes. And while they wait to hear the outcome of these latest talks, in Jerusalem, families of the hostages set up a tent of hope outside of Netanyahu's residence. They say the impending agreement is historic and must not be sacrificed on the political altar. In Gaza, displaced Palestinians feeling the brunt of the war cautiously hope for an end to the fighting. But after seeing multiple ceasefire efforts fail, many are losing patience despite what they hear from Trump. And it looks like it's working, so we'll wait for a little while, see how it all turns out. Gazans cling to the hope that Trump's optimism does not turn out to be empty words. Thomas I. Likeness, Matanang Agila International. Trusted, connected, on point. Nagsimula na ng indirect peace talks ang Israeli at Hamas officials sa Sharm el-Sheikh, Egypt ngayong Lunes. Kaugnay po yan ng US peace plan para sa Gaza. Sentro ng usapan ang unang yugto ng ceasefire plan na panukala ni US President Donald Trump, kabilang ang bahagyang pag-atras ng Israeli forces at pagpapalaya ng mga bihag kapalit ng mga Palestinian prisoners. Kabilang sa negosasyon ang US envoy na si Steve Witkoff at Presidential Advisor Jared Kushner. Kamakailan kinumpirma na ni Trump na tinanggap na ng Hamas ang ilang bahagi ng plano na sinuportahan din ng Israel. Kabilang po rito ang pagdisarma habang nakatakdaring palayain ang natitirang 48 hostages sa Gaza. I want to thank the countries that helped me put this together. Qatar, Turkey, Saudi Arabia, Egypt, Jordan, and so many others. So many people fought so hard. This is a big day. We'll see how it all turns out. We have to get the final word down and concrete. Very importantly, I look forward to having the hostages come home to their parents and having some of the hostages, unfortunately, you know the condition they're in. Kahit pa may nagaganap ng usapan, nagpapatuloy pa rin ang mga pag-atake ng Israel sa Gaza. Umabot na po sa 72 Palestinians ang nasawi sa mga airstrikes at kaguluhan. Ito ay sa kabila ng pahayag ni US President Donald Trump na tigilan na ng Israel ang pag-atake upang mas mapadali ang negosasyon sa Hamas. Ayon pa kay Trump, naniniwala siyang handa na ang Hamas para sa kapayapaan. Handa silang makinig para sa solusyon sa mga problemang kinaharap ng bansa. Yan ang pahayag ni Madagascar Presidente Andry Rajoelina. Pero tila hindi kabilang dito ang hinihingi ng pambuong bansang protesta ng mga kabataan doon ang kanyang pagbibitiw sa pwesto. Inspirado sa katulad ng Gen Z demonstrations sa Kenya at Nepal, lumawak na rin ang mga protesta rito na ngayon pinakamalaking kaguluhan sa Madagascar sa loob ng maraming taon. Si Anak Pi para sa karagdagang mga detalye. Pinagbasihan ng protest organizers ang balawakang pagkadismaya ng mga mamamayan dahil sa mataas na antas ng kahirapan at korupsyon sa Madagascar. Nitong weekend, nagmarcha ang protesters sa kabisera at binato ang kapulisan. Tinergas naman sila ng mga autoridad para paghiwa-hiwalayin. Nangako ang protesters na ipagpapatuloy ang mga demonstrasyon hanggang makuha na ang kanilang hinihingi. Kabilang ang tugon sa kakulangan ng tubig at paulit-ulit na pagkawala ng kuryente. Mula noong Setyembre, nagiging bayolente na ang mga protesta. Ayon sa pagtataya ng UN, may 22 tao na ang namatay at higit sa 100 ang nasaktan dahil sa mga demonstrasyon. Itinanggi naman ng gobyerno ang bilang na ito. Naunang binuwag ni Madagascar President Andry Rajoelina ang kanyang gobyerno at nagmungkahi ng mga pag-uusap. Pero ayon sa protesters, kulang ito sa kanilang mga hinihingi. Sa UN, inakusahan ni Rajoelina ang ilang mga politiko sa kanyang bansa ng paggagamit sa mga protesta para magplano ng coup.
Sa kabila ng yamang mineral, biodiversity at lupang pang-agrikultura, ang bansang ito sa Indian Ocean ay isa sa pinakamahirap sa mundo. Isinisisi ng World Bank sa paghihigpit sa mga institusyon at resources ng unaccountable elites ang mahinang economic performance ng bansa. Gayon din sa kakulangan ng kompetensya at transparency. Ana Kui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Muli namang inatake ng US ang isang bangka na kargado umano ng illegal drugs sa baybayin ng Venezuela. Anunsyo ito ni President Donald Trump kasabay ng pahayag na pupuntiryahin din ng US ang drug trafficking na itinatransport by land. Rosel Feria para sa balita. Wala nang makitang kartel sa dagat matapos suportahan ng Navy ang misyon na pasabugin ang mga ito tulad noong isang gabi. Pagmamalaki ito ni Pangulong Donald Trump sa kanyang talumpati sa 250th year ng US Navy. Ginanap ito sa Naval Station Norfolk sa tabi ng Harry S. Truman Aircraft Carrier. Hindi malinaw kung ang bangkang pinasabog ay pareho ng naunang inanunsyo ni Defense Secretary Pete Hegseth. Pouring in, well, they're not coming in by sea anymore, so now we'll have to start looking about the land because they'll be forced to go by land. And let me tell you right now, that's not going to work out well for them either. Ayon kay Trump, bawat isa sa mga bangkang may laman na illegal na droga ay responsable sa pagkamatay ng 25,000 Americans at pagkasira ng mga pamilya. Sinabi nito na ngayong wala nang makitang kartel sa tubig, isusunod ng US ang pag-atake sa mga ito sa lupa. With your help, we will fight. We will win. Because of you, our Navy and our country will always be proud and righteous and mighty and free. Congratulations once again on 250 years of total dominance. Sail fast, stay strong. Thank you. Kinumpirma rin ng Pangulo na mag-host ang White House ng isang laban ng Ultimate Fighting Championship o UFC sa 2026. But you know what's the most important? 250 years is the most important, above World Cup, above Olympic. But we got them all coming. And on June 14th, next year, we're going to have a big UFC fight at the White House, right at the White House, on the grounds of the White House. Rosel Feria para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Tumaas ang tensyon sa mga nagpoprotesta sa Chicago laban sa pang-aabuso ng Immigration and Customs Enforcement o ICE nang biglang ginawang target ng mga US Border Patrol agents ang isang armadong babae. Sinabi sa pahayag ng Department of Homeland Security o DHS na kabilang ang nasabing babae sa grupo ng mga nagpoprotesta na umano'y hinaharang o binubunggo ang kanilang mga sasakyan sa federal vehicles ng ICE. Tumindi ang kaguluhan ng kilos protesta nang rumesponde mga Border Patrol agents sa isang grupo ng mga nagprotesta sa labas ng Federal Immigration Office. Agad namang dinala ang babae sa kalapit na ospital na nasa kritikal na kondisyon. Kinundena naman ng mga kalahok ng kilos protesta ang paggamit ng dahas at nanawagan para sa hustisya at transparency sa mga operasyon ng federal agents. Gusto naman palagdain ni US President Donald Trump ang mga kolehiyo sa Amerika sa isang kasunduan. Laman po nito ang mga kondisyon ukol sa foreign enrollment and diversity, ideological values ng mga estudyante at staff, pati preferential access sa federal funds. Nakasaad ito sa isang 10-point memo na pinadala ng gobyerno sa mga paaralan. Michelle Verzonilla para sa balita. Batay sa memo, ipinag-uutos ng White House na hanggang 15% lang ang ilalaan ng mga paaralan sa international undergrad enrollment. Ayon sa mga estudyante, walang mabuting maidudulot ang kondisyong ito. And I have a ton of friends who are international students, and I really fear that this ruling will hurt their ability to stay at the school. It'll hurt their ability to get the same opportunities as domestic students when they're suddenly forced into being othered, into being second-class students at the school, all because of this memo. Yeah, it's just a dumpster fire, frankly, from my opinion. Sorry to be frank. And
Yeah, I really hope he's able to reconsider. I hope he sees the economic impact it has in these universities and the impact it starts to have on American culture and on American opportunity in industries that rely heavily on foreign immigrants like tech, and starts to reconsider that maybe this might not have been the best idea. Bawal na rin gamitin ang lahi o kasarian bilang basehan ng pagbibigay ng trabaho at pagtanggap sa mga estudyante. Requirements na sa applicants ang kumuha ng Standardized Admissions Test o SATO ng katulad nito. At ipinatitigil na rin ang grade inflation o pagbibigay ng mataas na grado na hindi base sa aktwal na natutunan. Para sa mga ibang estudyante, pangungontrol ito ng Trump administration sa mga universidad. A coercion tactic without approval of the House or the Senate. I think it's bypassing the system of checks and balances that has kept the president from assuming dictatorial power, from assuming too much executive power for generations. Nagbanta si Trump na tatanggalan ng federal funding ang mga universidad dahil sa iba't ibang mga issue tulad ng pro-Palestinian protests laban sa gera ng US ally na Israel. Gayon din ang climate initiatives at diversity, equity at inclusion programs. Yeah, no, it's messed up. I think it's a lot of it's like an overreach of presidential power, in my opinion. You're just kind of being a bully to schools and saying, I won't give you what you want, what you need, unless you bend your knee. I mean, freedom of assembly, you should be able to just protest, you should be able to speak your mind and not fear that your name goes on some list in the government. Because who knows what anybody will do with that kind of information, especially it could be used to hurt you in the future. I don't know what will happen to that information. But I think, yeah, people should be not feel as if their protest gets them on some sort of, blacklist or something. I think that just discourages protests, and I think that hurts freedom of speech, freedom of assembly. Inakusahan ni Trump ang mga universidad sa bansa na nagpapakalat ng anti-American at anti-conservative values. Ayon naman sa Right Advocates, ang mga aksyon ito ng administrasyon ay para iayon ang mga paaralan sa political agenda ng Pangulo. Pinadala ang sulat sa Vanderbilt University, Dartmouth College, University of Pennsylvania, University of Southern California, Massachusetts Institute of Technology, University of Texas, University of Arizona, Brown University at University of Virginia. Ayon sa isang sulat para sa university leaders, alinman universidad ang umayon sa kasunduan ay tatanggap ng multiple positive benefits kasama ang substantial at makabuluhang federal grants. Ayon sa memo, alinmang universidad ang lumabag ay mawawalan ng access sa mga benepisyo sa ilalim ng deal. Michelle Verzonilla, para sa mata ng Agila International, trusted, connected on point. Susunod, mahigit sa 40 katao patay sa matinding pagulan sa Nepal. Halaga ng Bitcoin bumaba sa $124,000 billion. At twice nagningning sa Philippine Arena. Mga detalye po ng mga balita nga natin, iba pa mga balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. Sa dami ng usap-usapan, alin ba ang dapat paniwalaan? Magandang umaga, Pilipinas! Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre po, worldwide. Balitang may basehan, komentaryong may laman. Kasama sina Jen Subarjaga at Nelson Lubao. Tuloy ng paglilingkod bayan. Balita, komentaryo, totoo. 100%. Lunes hanggang Biyernes alas 5 ng umaga, dito lang sa Net 25.
Let's get together. SANAE 25. SANAE 25. Patunay ito ng pamilya ni Simon ko. Dahil sa bagong impormasyon, mukhang malapit na natin malaman ang motibo. Handol ko. Si Edward. Handol food. malulutas na ba ang misteryo ng nakaraan ni Chico? Ano ba talaga ang nangyari? Kimchi Family. Gabi-gabi, 8:30 p.m. Dito lang sa Net25. Let's get together sa Net25. Sa Net25. Nagdulot ng tila rain of fire ang palpak na drone light show na ito sa Liuang, China. Sa halip na happy viewing ay nagsipagtakbuhan po ang mga tao papalayo sa mga bumabagsak na drones sa langit. Sa report ng Liuang Bureau of Culture and Tourism, nagkaroon ng malfunction ang mga unmanned aerial vehicles dahil sa mainit at tuyong panahon. Nailikas naman lahat ng mga dumalo sa show patungo sa itinilagang 1-mile evacuation zone. Wala napaulat na nasaktan sa insidente. Kilala ang Liuang sa mga pyrotechnic shows ito at libo-libong mga bisita taon-taon ang dumarayo rito para mapanood ito. Umabot na sa 47 katao ang nasawi matapos magdulot ng mga pagguho ng lupa at bigla ang mga pagbaha dahil sa matinding pag-ulan sa Nepal mula noong Biyernes. Sa kabisera ng Kathmandu, tumaas ang tubig sa mga ilog na nagpalubog sa mga sasakyan, kalsada at mga bahay, dahilan upang maputol ang koneksyon ng lungsod sa ibang bahagi ng bansa. Ayon sa mga residente, tuloy-tuloy ang pagbuhos ng ulan kung kaya't bumigay ang harang sa ilog, kaya naman napilitang lumikas sa mga residente patungo sa mga ligtas na lugar. Tiniyak naman ng mga otoridad na gumagawa sila ng hakbang upang matulungan ang mga mamamayang naapektuhan ng kalamidad. Patay ang 6 na pasyente at 5 naman na sugatan matapos tupukin ng apoy ang isang ospital sa Jaipur, India. Nagsimula ang apoy matapos magkaroon ng toxic gases sa intensive care unit ng Sawai Man Singh Hospital. 13 mga pasyente ang ligtas na nailipat sa karatig na ospital. Sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, lumalabas na short circuit ang sanhi ng sunog. Ayon sa lokal na pamahalaan, bubuo sila ng panel upang maimbestigahan ang nangyaring insidente. Nasawi ang 2 katao habang mahigit sa 10, kabilang dyan ang isang bata, ang sugatan matapos ang pamamaril sa isang college football game and fair sa Montgomery, Alabama. Nagulantang ang mga residente ng Montgomery nang biglang sumiklab ang putukan bandang alas 11 ng gabi. Iniulat ng Montgomery Police Department na ilang armadong kalalakihan ang nagbarilan matapos magkaroon ng alitan sa loob ng isang malaking grupo ng mga tao. Mabilis man ang pagresponde ng mga medikal na unit, ngunit binawian na ang buhay o ng buhay ang 2 nasa kritikal na kondisyon bago pa man ito makarating sa ospital. Agad namang inagapan ang ibang sugatan sa insidente, bilang ang ilan na itinakbo sa malapit na ospital. Patuloy ang pag-iimbestiga ng kapulisan sa motibo sa likod ng insidente at hinahanap na ang mga posibleng sangkot. Nanawagan rin ang opisina ni Police Chief Daryl Albert at Mayor Stephen Reed sa publiko na magbigay ng anumang impormasyon na makatutulong sa paglutas ng kaso. Naka-livestream sa social media ang pagpapahirap hanggang sa mamatay ang 3 kabataang babae na magpipinsan sa Argentina.
Kinilala po ang mga biktima na sina Morena Verdi at Brenda de Castillo, parehong 20 anyos, at ang kanilang pinsan na si Lara Morena Gutierrez, 15 anyos. Ayon sa investigasyon, niloko sila ng isang international drug gang gamit ang pangakong kikita sila sa pagdalo sa isang party. Naunang nag-broadcast sa Instagram ang pagpapahirap sa tatlo bago ma-livestream sa isang closed group. Matapos naman ito ay pinasang sila at inilibing kung saan natagpuan sila ng isang aso sa isang bakuran. Inaresto ng Peruvian police ang itinuturong utak ng krimen na si Tony Jansen Valverde Victoriano alias Little J na nahuli habang nagtatago sa isang van na kargado ng mga isda. Sa ngayon, nananatiling nakakulong sa Peru si Valverde habang hinihintay ang extradition request mula Argentina. Patuloy namang nananawagan ang mga nagpoprotesta laban sa femicide at karahasang dala ng drug syndicates. Tumama ang isang malakas na blizzard sa Tibetan side ng Mount Everest kung saan na-stranded at iniligtas ang mahigit sa 300 mga trekkers sa silangang bahagi ng bundok. Iniulat ng mga lokal na otoridad na nagsimula ang matinding snowfall ilang araw bago ang kanilang pag-akyat, dahilan para maputol ang mga daan at komunikasyon sa rehiyon. Agad na naglungsad ng rescue operation ng mga otoridad at nailigtas na nilang humigit kumulang 300 katao. Mahigit 200 trekker naman ang nanatiling stranded sa iba't ibang bahagi pa ng bundok. Ayon sa ulat ng mga rumisponde, 2 lalaki at 1 babae ang nagtamo ng hypothermia sa gitna ng malupit na panahon. Agad na sinuspinde ng mga otoridad ang pagbebenta ng permit at pansamantalang isinara ang Everest Scenic Area. Patuloy pa rin ang operasyon ng mga rescuers sa Tibet upang mailigtas ang natitirang mga trekkers at matiyak ang kanilang kaligtasan. At bukas na po ulit ang pinakamalaki at sinasabing pinaka-busy na paliparan sa Lithuania. Nagsara po ito ng ilang oras at dinivert ang flights dahil sa mga lobo ng smugglers lulan ang kontraband mula sa kalapit na bansang Belarus. Pearl Rogasyon para sa balitang yan. Makikita sa imahe na ito mula sa flight radar kung paanong umiiwas ang mga eroplano sa airport ng Vilnius. Nag-umpisa ang aberya gabi ng Sabado matapos maispata ng mga opisyal ng Lithuania ang helium weather balloon sa airspace nila. Na-detect ang may 25 lobo kabilang ang 2 sa ibabaw mismo ng airport. Naapektuhan ng air traffic restrictions ang paparating at papaalis na flights. 30 flights ang natigil na ikinaabala naman ng 6,000 mga pasahero. Natapos ang air traffic restrictions alas 5 na ng umaga ng Linggo. Nakumpiska ng mga otoridad ang 7 lobo. Laman ng mga ito ang may 12,000 pakete ng smuggled na sigarilyo. Samantala karamihan sa mga papalapag ng flights ay napapunta sa Latvia at Poland. Isang flight mula sa Copenhagen ay bumalik sa Denmark. Ilang ulit nang nagkagulo ang European aviation dahil sa drone sightings at air incursions. Kabilang ang mga airport sa Copenhagen at Munich. Pearl Rogasyon para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Bumaba sa $124,000 ang halaga ng Bitcoin ngayong Lunes matapos maabot nito ang panibagong all-time high record na $125,000 nitong Linggo. Ayon sa mga eksperto, naabot ng Bitcoin ang highest value nito sa tulong ng October wave kahit unti-unti nang nakaapekto ang US government shutdown sa halaga ng dolyar. Sa ngayon, nananatili pa rin ang Bitcoin bilang world's largest cryptocurrency by market value. Mahigit sa 1 bilyong impormasyon ng British retailer na Salesforce ang maaaring makompromiso ng mga cyber criminals.
Yan ang iginiit ang grupong Scattered Lapses Hunters matapos silang aminin ito sa Reuters. Sila rin anila ang responsable sa naging hacking sa database ng Marks & Spencer, Co-op at Jaguar Land Rover. Tinukoy ng isa sa mga hacker na hindi direkta nilang hinak ang Salesforces, kundi pinintriya nila ang Salesforce customers sa pamamagitan ng phishing o voice phishing. Dito, nagpapanggap ang mga hacker bilang empleyado o kaya bilang IT help desks sa telepono. Sa kabila nito, iginiit ang management ng Salesforces na walang hacking sa systems ng kumpanya ang nangyari. Nagwagi sa karera ang Mercedes Petronas team driver na si George Russell na round 19 ng Formula 1 sa Singapore Grand Prix para sa kanyang unang pagkapanalo ng season. He was in contention a couple of years ago, but in 2025, George Russell wins the Singapore Grand Prix. He'll take the checkered flag ahead of Max Verstappen in second, and McLaren will cross the line in third and fourth. Matapos ang mga pagsubok sa practice sessions at qualifying, nadepensahan ni Russell ang kanyang pole position sa kalamangan ng karera. Nakasabay rin ito ang P2 victor na si Max Verstappen sa podium na nagbigay pugay sa British driver. Nagawa rin ni Russell na makamit ang fastest lap record na 1 minute, 29.158 seconds on soft tires na mainit at mahamog na Marina Bay Street Circuit. Sa kanyang pagkapanalo, nasungkit na rin ni Russell ang matagal nang inaasam na tagumpay ng Mercedes kasabay ng pagpuputol sa sunod-sunod nitong paghihirap. Samantala, kinoronahan naman ang McLaren Formula 1 racing team bilang back-to-back Constructors Champion ng 2025 Formula 1 season. Verstappen in second, and McLaren will cross the line in third and fourth. McLaren will retain their crown. They are the Constructors' Champions of 2025. McLaren, World Champions once again. Nakuha ng koponan ang natitirang 13 points sa karera upang makuha na ang inihintay na parangal. Matapos ang mainit na sagupaan ng McLaren duo na sina Lando Norris at Oscar Piastri, nagawa nilang matulungan ang isa't isa upang maiuwi ang P3 at P4 para sa papaya. Muli bumida ang K-pop girl group na Twice sa Pilipinas matapos punuin ng energy at empowerment ang Philippine Arena para sa kanilang This Is For World Tour. Pinahanga ni Gino, Nayon, Momo, Sana, Mina, Taeyeon, Chaeyoung at Chuyu ang libo-libong fans sa pamamagitan ng explosive group numbers at solo stage performances mula sa kanilang upcoming album na pinamagatang 10, The Story Goes On. Hindi rin mawawala ang mga iconic hits na sinabayan ng fans. Bagamat wala si Jonghyun dahil sa kalusugan, ramdam pa rin ang kanyang presensya habang paulit-ulit siyang pinalakpakan at binanggit ng mga tagahanga. Tinapos ang Twice ang gabi sa isang heartfelt encore kasama ang tribute video at sabay-sabay na pag-awit ng I Got You bilang selebrasyon ng kanilang 10 taon sa musika at matibay na ugnayan sa Filipino fans. Sa ibang balita, sa Canada, inalala ang Indigenous peoples doon na dumanas ang paghihirap at pang-abuso mula sa gobyerno. Taon-taon, ginagamit ang commemorative day na ito ng Indigenous communities para magbigay ng kamulatan tungkol sa intergenerational impacts ng residential schools sa mga kabataan, pamilya at lipunan. Si Net 25 Toronto correspondent Yolanda Aspiras para sa report na yan. Ginunita ng Canada ang National Day for Truth and Reconciliation o Orange Shirt Day. Ito ay para alalahanin ang mga hirap at abusong dinanas ng Indigenous peoples dahil sa mga patakaran ng gobyerno. Nagsimula ang araw ng pagkilala noong 2013 at kalaunan ay naging opisyal na holiday para sa mga empleyado ng gobyerno at bangko noong 2023. Sa araw
araw na ito inaalala ang mga batang sapilitang inalis sa kanilang pamilya, ang mga hindi na nakabalik sa kanilang tahanan at ang mga komunidad na nabubuhay sa sakit at trauma mula sa residential school system noon sa Canada. Sinimulan ito ni residential school survivor Phyllis Webster bilang parangal sa mga nagbahagi ng karanasan para sa kamalayan. Ayon kay Indigenous Services Minister Mandy Gulmasti, ang reconciliation ay pangakong dapat tuparin taon-taon sa bawat henerasyon. Simbolo ng pakikiisa at pag-alala ang pagsusuot ng orange, pero dapat may kasamang pakikinig at aksyon para sa kinabukasan. Yolanda Aspiras, Toronto, Ontario, para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Pinarangalan ng 2025 Nobel Prize in Physiology or Medicine ang 3 scientists dahil sa naging ambag ng mga ito sa larangan ng peripheral immune tolerance. Ang 2 American scientists na sina Mary Brankow at Fred Ramsdell at ang Japanese scientist na si Shimona Sakaguchi ay pinagkalooban ng pagkilala ng Nobel Assembly of Sweden's Karolinska Institute Medical University. Sa kabuuan ay may matatanggap silang 11 million Swedish krona o halos 70 million pesos at mabibigyan pa ng gold medal mula sa Swedish King. Sa mga susunod na araw ay i-aanunsyo rin ang mga pinili para sa Nobel Prize in Physics, Chemistry, Literature, Peace at Economic Sciences. At para naman sa isang nakakaaliw na balita, isang baby bear ang pumasok sa supermarket at tila nagbukbang ng pulot o honey magdamag. Matapos ang masarap na pagkain ng cute baby bear, nakatulog ito sa sahig habang ang nanay niya ay naghihintay sa labas. Kinabukasan ay nadatna ng may-ari na mahimbing itong natutulog sa sahig. Sa halip na mainis ay natuwa pa siya at binayaran ng mga nakaing honey ng bear. Sabi pa niya, ito ang best sale niya sa buong buwan. Empacho si baby bear. Oo nga. Di ba kahit mukhang guilty, ang cute? Cute kasi maliit ba? Kaya mo maging full grown yan. Ayoko lumapit. Reminder yan sa atin na hinay-hinay tayo sa pagkain bago matulog. Lalo na kung matutulog ka lang din, di ba? Pero akala ko dati talaga, kasi nanonood ako ng cartoons before, yung bear na mahilig kumain ng honey. Pero when I grew up, na-realize ko, hindi lang pala honey kinakain nila. Oo, di ba? Siyempre, Nakakatakot ang mga iba pang bagay nilang kinakain. Baka mama yun, pag nakakita kayo ng bear sa woods, biglang, hi, baby bear. Offer ka ng honey, diba? Thinking yun lang ang, ikaw pala ang pinupuntiryan niya at ikaw mas interesante sa paningin. Ayan, tingnan natin kung ano pa yung mga ibang interesting news natin na bit-bit bukas. Dahil tandaan ha, mula Lunes po hanggang Biyernes. Narito kami ni Nina upang maghatid ng balita sa amang dako ng mundo. Magandang gabi, ako po muli, si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores at ito ang mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.